Mahigit 1,100 na benepisyaryo mula sa Pampanga at Bataan ang tumanggap ng kanilang transfer certificates of title sa ilalim ng Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH ng Administrasyong Marcos. Pinangunahan ni DSUD Secretary Jose Ramon Aliling at Social Housing Finance Corporation President at CEO Federico Lacsa ang awarding ceremony sa Santa Rita, Pampanga bilang bahagi ng pagpapatupad ng Enhanced Community Mortgage Program. Kabilang sa mga tumanggap ng titulo ang mga miyembro ng iba't ibang homeowners association sa Santa Rita, City of San Fernando, Pampanga at Bataan na ilang dekada nang naghihintay na magkaroon ng legal na pagmamayari sa kanilang mga lupa. Ayon kay Aliling, higit pa sa isang dokumento ang titulo dahil ito ay simbolo ng seguridad, dignidad at katuparan ng pangarap ng bawat pamilyang magkaroon ng sariling tahanan. Aniya, layunin ng Expanded 4PH program na hindi lamang magpatayo ng mga bahay at komunidad, kundi tiyakin din ang seguridad sa paninirahan ng mga Pilipino alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.